Hi guys! Welcome back to my channel. So in this video, pag-aaralan naman natin kung paano gumawa ng basic calligraphy with Healy. Hello. Okay, so stay tuned and watch until the end. Para po magawa po natin ng maayos ang ating calligraphy, kailangan po natin ng mga materials. So ipapakilala po ni Healy ang ating mga materials. Ito po yung piping gel. Tsaka ito naman po yung whiteboard. Yes. Pagsusulatan po natin. Yes. Kung wala po tayong mga whiteboard, pwede po tayong gumamit ng Pinggan. yes, plain po na plate. Po. Para mag-practice po tayo ng pagsusulat. Okay, so step by step po si Healy po yung magtuturo kasi siya po yung ating chef for today. Ayan, so ganito po ang gagawin natin. Ipapractice po natin ang paggawa ng ganitong mga techniques kasi basically ito yung mga techniques bago makagawa ng mga letterings. So ito para sa mga big letters and then para sa mga small letters. Ituturo po ni Healy mamaya ang step by step sa pagsulat ng basic calligraphy. Una po natin gagawin yung pong big letters for calligraphy. So una po ay intro po ng pagsulat natin ganito para sa big letter. Ayan. Paliit, malaki. Maliit, malaki. May technique ba sa pagpisil? Opo. Dapat po ang pinakauna po ay hindi wag niyong pigain ng malakas. Patuluin niyo lang po tapos pag dito na pisilin niyo po tapos bitaw. Ayan. Nasa gitna na yung Malaki po. Ganyan po. Ganyan po. Okay. So ngayon, gagawin po natin yung big letters para po magawa natin yan. Okay, ito po. A, gawa po tayo ng A. Di po. Yan, A. So B po. Yan. C po. Tapos D. E. Tapos F. yun. So ito yung pang capital letters. Monitor na po tayo. Okay. Simulan po natin sa ganun pa rin po. Maliit, malaki po. So, ayan. Yan po. Makakagawa ka po ng I. Ayan. Pwede mo gawing I. Pwede mo ring gawing U. Yan. Yan, U. Tsaka po, sa C po, C din po. Ganyan. Ganyan.
So sa C na yan, pwede ka rin makagawa ng O. Ayan. Tapos, para masanay ka pa, gawa ka na naman ng baliktad niyan. Para pag nag-decor ka, okay. Tapos sa dugtong po tayo. Para pag nagsulat na po tayo, nadudugtong po natin yung words. Ganito po yan ang technique niyan. Ganyan, maliit, malaki. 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 Yan po yan. Tapos, okay po, sample po tayo ng maliit, small letter po. Okay po, happy. Tapos sa birthday po. Ayan. So ang susunod po nating gagawin ngayon or ituturo ni Healy ay yung paggawa ng pang-design or pang-border ng cake. Ganito. Para po matutunan po natin yon, magagawa po tayo ng basic. So ang basic po natin ay bilog. Bilog po. Tsaka maliit, malaki po. Ganito po yun. Maliit, malaki, maliit, malaki, maliit, malaki, malaki, maliit, malaki, maliit, malaki. Ayan po yung basic yun. Tapos, pabaliktad naman po. Maliit, malaki, maliit, malaki, maliit, malaki, maliit, malaki. Okay, yan po yung basic yan. Ngayon, gagawa na po tayo ng pan-decor. Okay, ito po ang una.
po. Sunod po ay ito po. Ito po ay So magandang gawin yan or ilagay sa mga corners and borders ng cake, di ba? opo. Ayan, so nagawa na po natin ang ating basic calligraphy. So thank you so much, Chef. Thank Ayan, you. So mag-thank you ka sa ating mga audience. Ito po, manood po kayo at saka please like and share. Yes, thank you so video. much. Thank you so much. Ayan, so abangan po ninyo ang ating mga susunod pang mga videos. Yun lamang po sa araw na ito. My name is Dao and this is Healy. Thank you for watching. Yeah.